Samantala, inaasahan po mabagal na daloy ng trapiko sa kahabaan po ng National Highway ng Santo Tomas, Pangasinan mula Marso 21 hanggang 25 ng taong kasalukuyan kaugnay sa pagdiriwang ng kanilang Town Fiesta 2026. Ito ang inanunsyo po ng Santo Tomas Police Station sa publiko kahapon Marso 17. Ayon po sa pulisya, inaasahan po na dadagsa mga motorista at bisita kaya posibleng makaranas ng mabagal na usad ng mga sasakyan lalo na sa mga pangunahing kalsada. Pinayuhan naman ng pulisya ang mga malalaking sasakyan tulad ng truck at bus na dumaan sa mga alternatibong ruta upang maiwasan ang pagsisikip sa daloy ng trapiko. Samantala, ang mga light vehicles naman ay maaaring dumaan sa itinalagang pansamantalang alternatibong daanan. Kaugnay nito, hinihikayat din ng mga otoridad ng publiko na magplano ng biyahe ng mas maaga at makiisa sa patutupad na traffic management sa panahon ng selebrasyon sa pista ng nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.